Then the girl in the corner with the scarlet letter. While you're watching, you may think that she doesn't matter. That no one. Ito yung mga magaganda kong kasama, oh. May kuha tayong aloe vera, Mi. Dito, ang layo ng parto nila yung isa. Dito yan, nabuti. Ang daming bunga. Chico, diba? Chico. May malalaki naman, ah. Ito, oh. Ayun, oo, may mga malalaki-laki na. May dun sa dulo, no, sa hindi natin gitna. abot eh. Yan o. Tingnan. Ito. Oh, malaki na kaso hindi pa hinog. Ito malaki. Ito, oh, malaki. Ito o. Yan o. Nagtatago lang. Ito pa nga, oh. Ito, oh. Pero hindi pa kasi pwede ito eh. Ayan, oh. Pahihinugin mo. No? Ayan, oo. Ito mo. Mabango na. Baka may nakatagong hinog. Kutuhan mo. Pinisil talaga lahat, no? May hinog. May hinog. Saan si Bagita? Nandito. Meron din dyan. Dami. May hinog. Kailangan. Malalaki din. Ayun, no? Oo nga. Ano ito dito? Delicate today. Wala, dapat ito. Diyan sa bahay mo. Ito yung mga magaganda kong kasama, oh. Yan yung doyan, di ba? Baka naman malaglag ito. Dito pa.
Anuhan ko kayo dyan. Uy, pupunta